tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May lihim kami ng soon-to-be brother-in-law ko. Hi, DJ Rocky. Matagal kong pinag-isipan kung ibabahagi ko ba ito. Pero dahil ang bigat na ng nararamdaman ko at para bang wala na akong ibang mapagsabihan, ikukwento ko na lang ito. Baka sakaling gumaan lalo ang pakiramdam ko. Itago mo ako sa pangalang Jolina. 29 years old. At ito, ang aking secret file. 3 years ago, nakilala ko ang aking asawa. Pero bago kami magkakilala, ako yung tipo ng babaeng mahilig mag-party. Madalas akong makipagkita sa mga lalaki. Pero, mapili ako pagdating sa relasyon. Hindi ko basta-basta ibinibigay ang sarili ko, maliban na lang kung seryoso na kami. Pero, may isang pagkakataon na nagkaroon ako ng isang one-night stand sa isang lalaki na nakilala ko sa isang bar. Sa totoo lang, hindi ko matandaan ang kanyang pangalan. Pero, naaalala ko ang mukha niya. Pogi. Chinito, maputi, matangkad. At may nunal siya sa kanang bahagi ng kanyang noo. At hanggang dun lang yun. Hindi ko na siya nakita uli. But you know what, DJ Rocky? Isa yun sa pinakamasaya at pinakamasarap na natikman ko. Hindi ko na siya natagpuan sa bar kung saan kami madalas mag-hangout ng mga kaibigan ko. Then one night, nagdesisyon kami ng mga kaibigan ko na maglipat ng bar. Dito ko nakilala ang isang lalaki na magbabago ng takbo ng buhay ko. Habang kami ay masaya at nagbibiruan sa isang mesa, may isang lalaking lumapit sa amin. Matipuno, chinito, matangkad, at maputi. Agad niyang binate ang isa sa mga kaibigan ko at doon siya umupo, katabi ko. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. Hindi ko maiwasang makaramdam ng kakaibang koneksyon. Parang may magnet. Sa unang sandali ng pag-uusap namin, parang matagal na kaming magkaibigan. Kinuha niya ang number ko at inimbitahan niya akong makipag-date sa kanya.
Wala nang paligoy-ligoy pa. Direkta na agad. Itago natin siya sa pangalang Paolo. Ang ganda ng koneksyon namin. Alam mo yung pakiramdam na una pa lang alam mo na agad na siya yung para sa'yo. Siya lang yung taong nagpadama sa akin ito. Yung kampante ako. Yung alam kong seryoso siya at alam kong matino siyang tao. Yung sa simpleng ngiti niya lang, parang payapa ako. Yung bawat salitang lumalabas sa bibig niya, parang punong-puno ng kahulugan. Lahat ng pag-aalinlangan ko parang wala. Naglaho bigla. At sa sandaling yon, sigurado na ako na itong lalaking to ang gusto kong makasama habang buhay. Nagpatuloy ang relasyon namin. Formal niya akong niligawan. Dinala ko siya sa aming bahay. At dinala naman niya ako sa kanila. Halos lahat, nakilala ko na sa pamilya niya. Except lang sa kuya niya. Sabi ni Paolo, hindi raw umuuwi ng madalas yung kuya niya dahil gusto nitong magstay lang sa States kasama yung ibang mga kamag-anak nila at yung grandparents nila. Pero kako may tamang panahon naman para makilala yung kuya niya. And besides, tuwang-tuwa naman sa akin yung sisters niya. So nagtuloy-tuloy ang relationship namin. Naging opisyal na naging kami hanggang sa isang araw. Inalok niya ako ng kasal. Siyempre, tinanggap ko agad. Eto na ang babaeng nangangarap lang na maikasal sa isang lalaking seryoso at ito na nga, unti-unti nang natutupad ang pangarap niya. Nag-start na kaming mag-prepare para sa kasal. Then, nag-decide kami na magkakaroon ng pamamanhikan. So, sa bahay namin pupunta ang pamilya niya. Ang sabi ni Paolo, uuwi raw ang kuya niya. And at last, makikilala na ako. Makikilala ko na rin. O diba, exciting. So, dumating na nga ang pamilya ni Paolo. Nandiyan ang mga magulang niya, yung dalawang kapatid niyang babae, hanggang sa pumasok ang isang lalaki na parang kilala ko. Kilala ko tong lalaking to. Sumisigaw sa isip ko yung pagkakakilala ko sa lalaking to. At nag-flashback ang lahat sa akin. So pinakilala ni Paolo ang kasama niyang lalaki bilang kuya niya. Itago natin ito sa pangalang Dennis. Grabe, yung kaba sa dibdib ko. Para bang yung mundo ko huminto sa pag-ikot. Bineso niya ako. At alam ko na lumaki yung mga mata ko for a second. At pakiramdam ko buong mukha ko pulang-pula. Ang dami tumatakbo sa isip ko. Naaalala niya kaya ako? O baka hindi na? Paano ko ba makakalimutan yung nunal niya sa noo? Bakit ang pogi-pogi niya pa rin? Kahit nakainom ako noon, alam ko na siya yun. Yes, DJ Rocky. Si Dennis, na kuya ng fiancé ko. Ang lalaking naka one night stand ko. So kwentuhan ng lahat. Ako pinipilit ko pa rin na hindi maging awkward kay Dennis. At nang hindi rin mahalata ng fiancé ko na parang may kakaiba akong kinikilos. So kunwari nag-aasikaso ako ng mga kinakain at bigla ko nilapitan ni Dennis. Sabi niya, "Nice to see you again." Sinigurado niya na walang ibang nakakarinig sa sinabi niya.
Yeah, same here. Sagot ko sa kanya. Napilit kong ipinapakita ang normal kong reaksyon. Then maya-maya pa may ibinubulong na si Dennis sa akin. At ako din, may binulong na rin ako sa kanya. So nagkasundo kami na wag nang ipaalam kay Paolo at sa kanilang mga kapatid ang nangyari sa amin dati. Na nagkaroon kami ng one night stand. And besides, bago ko pa naman makilala si Paolo, doon lang naman yun nangyari. So, magkasama kami sa isang malaking okasyon. At hindi alam ng mga taong nakapaligid sa amin ang lihim na nag-uugnay sa amin ni Dennis. Malapit na akong maikasal kay Paolo. At para bang wala namang dahilan para magsabi pa kami ng katotohanan. Naisip na lang namin na baka balang araw, maamin din namin ito sa kanila. Pero wala namang kaming lakas ng loob na gawin yun. Pero alam mo, DJ Rocky, akala ko, yun lang ang lihim na pagkakasala ko sa magiging asawa ko. Hindi pa pala. Isang gabi, kauuwi ko lang galing trabaho. Nadatnan ko si Dennis na nasa bahay. Tinanong ko kung dumating na ba si Paolo, hindi pa raw. Tinanong niya ako kung nag-dinner na ako. Sabi ko hindi pa. Then niyaya niya ako na kumain. Tamang-tama daw nagluto siya ng steak. And he paired it with wine. Maya-maya pa nakatanggap ako ng mensahe kay Paolo na malilate daw siya ng uwi. And since gutom na rin ako at mukha namang masarap yung niluto ni Dennis, I joined him. Medyo naparami yata yung inom namin ng wine. Nagiinit na yung buong mukha ko, pati katawan ko. At hindi ko na napapansin na dahan-dahan kaming napapalapit sa isa't isa. Hanggang sa parang 3 inches na lang yata yung distansya ng mukha niya sa mukha ko. Then sinabi niya, "Alam kong alalang-alala mo pa. And we both know this isn't over." Suddenly, he kissed me. DJ Rocky, naitulak ko siya. Napalingon ako sa pinto at dali-dali akong umakyat sa kwarto. Sinundan ako ni Dennis doon. Hindi ko nailak ang pinto. Kaya pumasok siya sa kwarto. At doon ko na naibaba ang pader ko. Hindi na ako nakapag-isip pa. Oo, DJ Rocky. May nangyari sa amin. Ng soon-to-be brother-in-law ko. Walang kaalam-alam ang fiancé ko. Asawa na nga ang turingan namin sa isa't isa. Kulang na lang yung kasal. He's been nothing but loving, caring, and he's giving me everything I needed. Pero hindi ko alam na sa kabila lahat ng mga ginagawa niya para sa akin, naiisip ko pa rin si Dennis. May parte sa akin na nananabik ako kay Dennis. At yun ang matinding pagkakasala ko kay Paolo. Si Paolo, he seems to be a perfect person, perfect guy. Pero sa tuwing nakikita ko si Dennis, pakiramdam ko iba.
malapit na kaming magpakasal ni Paolo. Pero dito sa loob ng puso ko, alam ko na hindi ako patatahimikin ng lihim ko. Hindi ko kayang alisin yung alaala ni Denny sa buhay ko. Pero takot din naman akong malaman ni Paolo ang lahat ng ito. Litong-lito na ako ngayon. Next month, ikakasal na kami. Dapat ko bang ipagpatuloy ang lihim na ito? Kaya ko ba bang itago ito? O handa na akong umamin sa fiancé ko na magiging asawa ko? Minsan kapag tinatawag ako ni Paolo na asawa, nangihina ako. Nakokonsensya ako. Kaya ko ba na magsimula sa umpisa? O mananatili lang ako sa ganitong sitwasyon ko? Hindi ko alam kung anong hakbang ang susunod. Pero isang bagay ang sigurado. Yung amin ni Dennis hindi basta-basta mawawala. At may mga sikreto na pwede lang mailahad sa tamang panahon. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Julina. At ito ang aking Secret File.